Okay, subsublia po. Iti Adda kami manan. Dito'y langa po 98.5 IFM Cauayan. Iti Idol tayo nga FM. Kahit kung na dito'y messenger ko. Kuya, babati naman kami dito sa Shine Tech Auto Spa ng Santiago City na sila Brian, Danny, Ben, Vincent, Romy, Sally. It's me lovely ng Santiago City. Ayan. Thank you so much, Shine Tech, for taking care of my cars. My cars, plural. Yan po. No kayo ti quality nga panagpadalos itilugan. Back to zero ako na kaya't yapan nyo yung Shine Tech. Talaga mga barbaro no iro-aryo daytan. Di na babayaan nga dati agtad-tad nga tanom. Iruar mo talaga nga na magmagatilugan mo. And it's nagpintas nga talaga ti serbisyo. Okay. Sabaan nyo lang talaga doon iti agmapawashing dita. So once again, thank you so much, Shine Tech, Santiago City. Kakuna naman dito text line nagmaya nga talaga ta programa yo makapaykat ti banog. I-request ko man dita din na awan nagkuranga kunana. So it's coming. Wow, makapabang artirik na imbang nga malam kadagiti aming ating dinga kita da kami manen. Thanks from 1308 dinamot imbaga tinagan na. And may sabay good PM kabla awa man. Agitoy ag birthday, it's September. Ivan Adorable, Jethro Adorable, Jocelyn Garcia, Princess Demi Garcia, iti ng kablaaw MJ Garcia, iti barangay Balakong, Ilagan City, Balakong kunana. Hello idol, kablaaw man nila kay ko nga nasakit ka no ulo na kanjay duang anak na nagkulit ni AJ kini Elton. Idol, request ko mo daday Manong Berting, please pakitukar. Thanks from Joy ng San Isidro, Ilagan. Talaga mo nga nagatong nga barangay tiyo basa dito yan Here's another one pa request mo di kantang in black like Huti Cruz dedicate to Pelahio family pangronaan ni Nanay Vilma at Tatay Santi iti purok nagrumbuan purok 7. Ano natin nagrumbuan? Nagrumbuan. Sa ilalim ng puting nagrumbuan. Kuna na. Kuya, babati nga mga karawash boy ng Shine Tech. Auto Spa na sila. Ay, data nabasa ko? Nabasa ko. Asa ba naman dito? Ayan, personal message sa dati kanya. Request na kano, Jesse Siwit. Para kano, dito yagdingdingag kanya. Dito ayan meta. Ipapabuyak kung ay may Marcos. Ay. Okay nga, dali nag-request na tayo dito. Dito denak. Tay naramit kumit amin pagraksakan ngemaniat insubad mo sinagtamlaan to'y pusok di mo inilala na puno nga ayat ko inka tinalikudan martir a puso na ikalang anya pa'y ti serserbinan nasamit alangen-langen ta awan amok anak ka pasulakyan ka ditadan na awan nagbasulat tay narami kumit amin pagraksakan ngemanyak ing suwad mo sinagtamlaeng to'y puso di mo inilala na puno nga ayat ko karin kaniyak inka tinalikudan martir a pusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok anak ka basulakyan ka
Ditaten na awan nagbasulak, tain paay ko amin akabaelag. Ditaten na awan nagbasulak, sikat ng perdi ng waswas kini ayat ng keltay kadagiti arapaan. Hi, kung ano naman tinagtitay. Nasosyal hi, kung ano lang. Agad hello, kung natamat. Pa-request mo, Sulinag. It's me, Rohan Ruiz. And for those who shared our videos, thank you so much. Okay, next time, kantaan tanto DJ tugot iti kadaratan nga request ni kabsat nga Dora Kiriakis. Request dati ni Rod. Awan na lyrics mo? Awan sa. Awan na. Di ka din ng awan nagbasulan, tayo naramid kumet amin apagragsakan. Ngamanyat insubad mo, sinagtamlaan to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. So, prakti may prato na. Karim kaniyag, ingka tinalikodan, martir a pusog na ikalang. Aniya pa'y ti serserbina, nasamit alahen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Da inipit version, di awan ti effort na kita mga. Ditaten na awan nagbasulak, taing paay ko amin akabaelag. Ditaten na awan nagbasulak, sikat ng perdi ng waswas keniyayat ng keltay kadagiti arapaan. Dita